palis kano pa. So karon kami sa kami taxi padulong mi sa Mabulo Church kay masimba mi karijud dayon sad mi sa Sinulog kauban akong pamilya. Nabot kami sa simbahan mga kanupa, medyo mingaw-mingaw pa kaya na medyo magkupay naman ang misa pero managkot lang ito pagkaon. Dan kanupa na nagkot kami kalawang may gawas sa pagsusuroy Senyor Santo Niño. Tayo ng mga bata. Sayaw ay. Nalingaw ng mga bata. Ang Sinulog. Sayaw naman niya ro. Ay over. Medyo manggutom naman dari media sa kanan restaurant kay kao namin kay medyo gabi na kanyapon sad sa pagumano mo kaon kanyapon na at balik sa Ayala diyan ang ginagawa laka namin pasulod sa man area asa ang magpakuan fireworks kay tanaw daw ang mga batag fireworks malingaw kumakano pa nag-start ng fireworks so sige na buto sa building sa China Bank sa Ayala lingaw ng mga bata. Yan, patupang, hindi na tupang ba?